Hi guys! For this video, magluluto tayo ng Pinoy food. So, ito yung recipe natin na alam ko na maraming Pilipino na gusto nito. So, ano na natin gawin is mag-isa tayo ng spices like kamatis, onion, and garlic. So, ayan, gisahin natin hanggang maging brown. So, lagyan natin ng itlog, scrambled egg. So, nilagyan ko ng spices, asin, paminta. So, ayan. So, lagyan natin sa kawali. Ayan. So, ano natin, halo-halo yan. So, halo-haluin lang natin yan hanggang maluto. Ayan. So, ayan, halo-halo lang. Halo-halo. So, hanggang maging ganyan yung ating itlog scrambled egg. So, ayan. So, halo-haluin lang. Tapos, after nyan, pag maluto na talaga yung itlog, scrambled egg, set aside natin yan at saka lagyan natin ng tinapa. So, any sardines na gusto nyo, pwede spicy, ayan. So, lahat lagay natin, pati yung sauce niya. So, ayan. So, durugin lang natin yan na maliliit, ayan. So, pakuluan natin hanggang maluto siya. Yung luto talaga kasi so, gusto ko talaga naluto yung egg, scrambled egg natin, yung sardines. Kasi, pag di siya luto, yung dalawa niyan, malangsa yung niluto natin na pagkain. So, yung iba-iba yung procedure ng ginawa nila sa paggawa sa ganitong Pinoy food. Pero yung sa akin, ganito yung gagawin ko. So, ewan ko sa inyo kung ano yung steps or procedure na ginawa nyo. So, ayan na. So, after nyan, ayan na, luto na siya yung sardines natin. Pinaghalo ko na siya. Ayan, pinaghalo ko na yung scrambled egg natin tsaka yung sardines. Ayan, hanggang mawala yung sauce ng sardines. So, gusto ko yung pinaka sauce ng sardines is mahahalo siya sa scrambled egg. So, ayan, hinahalo-halo lang yan siya until madry siya. So, ayaw ko ng may sauce na pagkaluto dito kasi yun nga sinasabi ko malangsa siya. So, ayaw ko ng amoy na malansa sa egg tsaka yung sa sardines. So, ayan. So, until madry siya. So, makita mo yung oil na lumabas na siya. Ang oil ng kawali. So, ayan yun gusto ko na pagluto ng sardines na with egg. Minimix lang natin siya. So, ayan na. So pagkatapos niyan, luto na siya. So, i-turn off na natin yung ating lutuan. Tsaka i-serve na natin for breakfast. So, ayan. So, super masarap siya. So, sino pa yung hindi pa nakatikim na ganyan na recipe ng Pinoy food? So, try nyo. So, thank you!